Good morning guys! We're off to work. Yes. Considered na work na rin to. So, supplier day. Pupunta kami sa mga suppliers. Pero, palalagyan ko muna si Tonto ng ano yata ng kilay ko ngayon. Ang dark. Palalagyan ko muna si Tonto ng ano yan daddy? Stabilizer tsaka load plus. Stabilizer daw tsaka load plus. Aakyat tayo daddy. Para, alam nyo yun, kahit na mabibigat yung mga kinakarga sa kanya is hindi siya lulundo. Grabe traffic. Ayun. Inagahan namin kasi kailangan makauwi kami ng kahit after lunch at exam nila Chris ngayong Thursday and Friday. So magre-review pa kami. Ayan. Ayun. So doon na muna tayo sa stabilizer and load plus ni Tonton. Tapos pick up na tayo ng mga paninda. Pag mga konti lang guys, kunwari at saka mag-agaat, pinapalala move ko na lang kasi mas ano naman yun, mas nakakaginhawa sa part ko. Yung hindi na kami lalabas, diba? Motor na lang yun. Ganun. So pag mga mabibigat talaga kunwari mga sabon, ganun. So ano na lang, pick up na lang kasi kaya binili ko rin yung ganitong truck. Pick up is para pang pick up nga ng mga produkto, pang business. So ayun lang. Kapal ng kilay ko. Brown na brown. Kinapit ko yung isang pangkilay ko. Isang powder. So, anyway, good morning guys. Kumusta kayo? Happy Tuesday. Tuesday na naman. Hindi ako nakapag-vlog ng maayos ngayon. Wala yata ako natatapos na vlog ngayong mga week na to. Busy, alam niyo naman yun eh. Kapag busy ang lola niyo, wala tayong upload. Ayun lang. Saan pa ba tayo pupunta next nun dati? Wala na, diba? Sabi ko, ang daming orange na truck, DPWH. Buong kahabaan ng Rojas Boulevard. Di ko alam kung saan nag-start eh. Busy kasi ako sa cellphone ko. Sasagot ako ng mga inquiries. Pero anyway, asa na tayo? Mula doon sa yacht club. Yacht Club. Dito tayo sa Pedro Hill. DPWH shall deploy equipment to Desil, Manila Bay. Desil, Manila Bay. Grabe, Hawkeye. Ganyan kano guys. Medyo na sa akin eh. Tawag doon parang blur na. Hindi naman totaling blur. Parang nagkalat lang yung ink. Hindi, yung blur is parang parang nagkalat lang yung ink ba, kaya ang hirap Anyway, ayun. Si daddy ng may Hawkeye. Diba nagpaano kasi siya? Lasik ba tawag doon? Sa... Malasik. Kaso, daw may masakit daw, pero sa una lang naman. Pero super worth it guys. Kung may mga problem kayo sa mata din, ayun, punta kayo doon. Kasi minsan nag-aano sila, or madalas may 50% off sila. Kasi yung kay daddy is na-avail lang namin ng 62,000 lang. Na nasa, yung original price nyo nasa 140. So, di ba? Sobrang ginhawa sa kanya. Di na siya nag-wear ng glasses. Kaso yun nga lang, medyo daw siya, mabilis masilaw. Kaya kung napapansin nyo, lagi siyang naka-shades. Kahit ako nababadrip sa kanya. Ano ba lagi ka naka-shades? So, daw masakit sa mata. Yung silaw ba? Nakasilaw. Oo. Light colors. Siguro naninibago lang yung mata mo, Hindi ba? Ganun yung effect niya rin. Ang dami yung... For sure may mga dyan. Mga panda. Ang dami. Press people. Ang daming press. May kandidato pa dyan. Traffic everywhere. Dito na kami guys. Ayan. Ito yung pinagpapagawa namin. Or dito namin lagi binibili yung mga accessories ni Tonton. Dito sa Garage Elements Car Accessories. So, ayan. Dito sa Del Monte, Quezon City. So, dinadayo pa talaga namin to kapag kami ipapagawa, yung ipapalagay. Ewan ko dyan kay daddy. Never siyang nagpagawa sa iba. Grabe din ang loyalty niya, di ba? Wala ilong ko. So,
So, dito at dito siya talaga nagpapagawa. Kahit na malayo yan, dadayuhin namin yan. Pero mabilis lang naman yung biyahe kasi sa Quiapo kami dumadaan. So, yan. Sana hindi mahal. Kasi, inunti-unti ko lang to guys, yung mga pagpapagawa dito. Inuna namin yung bumper, front tsaka back. Tapos, yung pagpapalift, and then yung snorkel ba tawag dito. And then, yung sa ilalim nga, para hindi lumundo si Tonton. Kasi, diba, nung inano na to, nung hindi pa nililift, super, umano talaga siya, bumaba siya, gawa nung sobrang bigat ng pinaglalagay namin sa kanya. So, kaya ayun, pinalift namin, and then kailangan pa rin ng stabilizer, and then ewan ko. Nagmamarunong ako sa mga ano, 'di ba? Sinusunod ko lang naman si Daddy kasi wala akong alam sa sasakyan. So ayun, para makabuti na rin sa ano, sa Tonton namin. So ayun. Paunti-unti lang naman guys. So baka sabihin nyo na naman, sana inuuna nyo yung bahay kaysa yung mga ano sasakyan. Guys, nakakasawa na mag-explain. Ayun, regarding sa bahay, is pinapatapos ko naman po muna yung bahay ng parents ko. So, may balak din naman ako syempre ano, 'di ba? Bumili ng sarili kong bahay, yung literal na bahay at lupa talaga. Kasi as of now, is tinutulungan ko yung parents ko sa pagpapagawa nga ng bahay nila sa probinsya. Tapos may hinuhulugan pa akong dito yung condo is ayun. Kaya ayaw ko muna pagsabay-sabay yun. Although pwede naman kasi may ino-offer yung bangko na ayun nga, ano nila yung, in case daw, at talagang sila na yung nag-ano din mismo na, kuha ka na, mag-loan ka na, ng housing loan, ganyan. Ayoko muna pagsabay-sabayin, diba? Kasi, ang sakit nun sa ulo, yung mga huhulugan mo. So, gusto ko munang matapos, unang-una, priority ko kasi talaga, guys, is yung bahay ng pamilya ko. Kasi, alam mo yun, as panganay na anak, as panganay na magkakapatid din, gusto kong maging good example sa mga kapatid ko na ayun, kahit na may mga pamilya kami is kailangan pa rin namin syempre tumulong sa parents namin. Kumbaga, kami naman yung magbibigay nung mga naibigay sa parents ng parents namin. Kumbaga, ibabalik lang namin, 'di ba? So, sa paraan na tutuparin namin yung ano, yung pangarap ng parents namin. So, isa yun is yung sa magkaroon nga ng sariling bahay na maganda. Kaya ayun ang inaano ko ngayon, priority ko ngayon. Wala pa. Wala pa. Dapat in-order mo na. Oo, order na nga eh. O gusto mo, bayaran mo na para sure na ano. Sabi ko sa'yo, tawagan mo para di sayang yung biyahe natin. Okay. Magkano? Pakot mo na. Hindi kasi ako bumababa. Dito lang ako. Mainit eh. So, anyway, mabalik tayo. So, basta guys, ayun na muna. Sinasabi ko sa inyo is may balak naman akong bumili din. Alright, so ngayon is tapusin ko muna. Pero nag-iipon na ako guys. Ayun, nag-iipon naman ako nung para sa dream house din namin na gusto kong mabili, yung ganun. Pero ngayon is hanggang ipon-ipon na muna. Kumbaga set aside lang sa budget na inaalat ko doon sa pagpapagawa ng bahay. Set aside muna ng konti lang para sa future na house naman namin. Sa future dream house naman namin. So, yun lang. Tapos isisigit na naman, bakit bumili ka ng bagong sasakyan? Ganyan-ganyan. Ayun naman po kasi is iuuwi ko yun sa probinsya kasi nga para yun sa kapatid ko, sa mga pamangkin ko, tapos yun sa anak ko kasi doon na siya mag-aaral ngayong susunod na pasukan. Tapos, bakit mo dadalhin? Parang hindi na uubusan ng issue, di ba guys? Yung iba, ibang nanonood, talagang manual lang ako ng issue na ganyan. Tapos may nagsasabi pa na ipapatapon ko yung anak ko doon. Grabe naman, 'di ba? Nakakabwisit yung gano'n na kaya pala ipapatapon niya yung anak niya sa probinsya. Nakakainit ng ulo yung gano'n. So, ayun, mas maganda kasi ako kasi as 'di ba? As paano ba sasabihin 'to? As probinsyana, kumbaga, parang ang ganda nung school na pinanggalingan ko and talagang alam niyo yun. Tapos, ewan ko lahat kasi nasasabihin ko may kontra kayo. Kumbaga, kung pwede nga lang sa isang conference room tayo para
palitan tayo ng mga kuro-kuro, 'di ba? Pero ayun nga guys, decision namin yun pareho ni Daddy na sa ano siya, sa probinsya siya mag-aral. Kaya bumili ako ulit ng ano, ng isang sasakyan para pang service naman kasi nakakahiya doon sa kapatid ko na alam niyo yun. Makikisuyo na lang ako doon sa anak ko. Kaya kailangan is may service and para magamit na rin nila kasi every week ata is bumababa sila or twice a week bumababa sila ng bayan para bumili ng pagkain ng aso. Diba alam nyo naman na madami akong alagang aso doon. So para hindi sila mahirapan. So yun yung ano ko, yung rason ko. Sorry, nag-explain na naman ako. Alam ko sa mga followers ko na love ako. Hindi ko kailangan mag-explain. Kaso minsan, alam nyo yun, yung may nagko-comment na dead ka naman sa mga sa mga tanong namin sa iyo sa ganyan. Kumbaga hindi ko lahat daw nasasagot yung ganyan. Ang hirap guys ng katayuan, 'di ba? Hindi ko pa man nare-reach yung rurok ng ng tagumpay. Tagumpay talaga no. So ayun lang siguro. Kaya nag-explain ako ulit. Pero choice ko naman guys, kaya nag-explain ako ulit para maintindihan ng mga hindi nakapanood siguro nung video nung nakaraan about dun sa decision namin na kung bakit ako bumili ng car, kung bakit wala muna kaming bahay, nangungupahan kami, yung gano'n. Pero masaya ako guys na nandiyan kami sa apartment na yan. Kasi parang ang gaan din sa akin sa pamumuhay namin simula nang nakalipat kami dyan. Promise. Diba nung una nga sabi nyo pa na may mga nagko-comment pa na mamalasin ka na dyan. Binigyan nga ako ng taning ng iba. 6 months lang tingnan mo bagsak na negosyo mo. Yung mga ganun. Mga negative na tao. Kaya ayun. Pero super gaan niya sa pamumuhay namin. Kasi ang bait ng owner. Parang alam mo yun. So ang ganda ng vibes sa bahay yan. Kahit na luma na siya. Kahit minsan may mga reklamo na ako. Iba ganyan. Pero ang gaan niya sa buhay namin. ang gaan ng alam mo yung daloy ng basta ganon. Sorry. Oh yun, sana yun. Kakadaldal ko kasi nawala tuloy yung nakakaloka. Yung nagbebenta ng ulam kasi hindi pa ako nagbe-breakfast. Ayan, 10:70 na. Yung nagbebenta ng ulam doon kanina. Pinagkakaguluhan pa kasi siya. Kaya sabi ko mamaya na nga magkukwento muna ko sa inyo. Kasi nawala na. Hala. Ayun. Anyway, hinantay ko lang si Daddy para para doon sa nagpapakot lang siya kung magkano yung ilalagay ng kung anik-anik dito kay Tonton and then uwi na kami. Sway bar. Para pag lumiliko siya is alam mo yun, yung katawan nyo hindi rin lumiliko. Hindi umuuga. Bar. March 30 pala guys yung graduation day nila. Chris, akala ko abutin pa sila ng April. Kumbaga parang abutin pa ng Holy Week. Hindi na pala. So nabasa ko yung sa group chat nila ng sined ng teacher niya. So ay nakita ko yung schedule nila. So ayun nga 7 and 8 last week nila ngayon. Final exam na, tapos mag-clearance na lang sila, and then mga school invitation, 'di ba kasi sa K-12. So yun na lang, and then sabi ko na ba clearance day, and ayun send off party, tapos March 30 is graduation na nila. So hindi ko rin kanina nasabi guys kung bakit gusto ko na doon mag-aral yung anak ko kasi si mama din, kasi kahit yung parents ko guys is gusto nila doon mag-aral yung mga apo nila kasi parang St. Bridget School kasi yung pinanggalingan kong school, Catholic school, alam mo yun, mababait, charot. Ayun, pero alam ko naman ang daming magagandang school dito sa Maynila, pero ayun nga, choice namin yun guys, so sana wag nyo na lang pangunahan na muna. Alright, tapos si mama kasi is magbabakasyon doon sa probinsya din, or doon na rin yan si mama, baka doon na namin patirahin kasi nai-stress dito sa Maynila. Madalas na sumasakit yung high blood na si Mudahar, si Inang Reyna. So ayun, sabi namin magbakasyon na muna sa probinsya, lalo't manganganak din si Nene, sasamahan niya. So ayun lang. Tapos syempre alam niyo naman na ultimate dream ko din yung
manirahan sa probinsya, diba? So kapag ka nandun yung anak ko is, diba, pag umuwi kami, pwede kaming abutin ng isang buwan or 2 weeks, or kapag nabubulol ako, mas marami yung, kumbaga may rason na ako para umuwi lagi doon kasi nandun yung anak ko, diba? So ayun guys, so basta ang ganda lang kasi ng school. I mean, yeah, gusto ko sa province. Maranasan niya yung buhay probinsya. Alam mo yun, yung bahay tsaka school lang talaga. Kasi San Jose lang naman yun eh. Wala pa masyadong mall doon. Tapos, yung sa ano mismo, sa bahay namin, walang internet. Kasi dito sa Maynila, tingnan mo, internet kung saan-saan. Very accessible yung mga ano, diba? So, kaya, ayun. Kaya mag-comment na naman yan, debate na naman yan sa comment section. Eh kahit saan mo naman dali ng anak mo, kung maglolo ko yan eh. Yung mga ganon, diba? So, kaya minsan, gusto ko mag-shut up na lang eh. Pero anyway, nasabi ko na yun. So, hindi ko i-edit yun. Sama ko talaga yun sa vlog. So, ayun lang guys. Nagbabayad lang si daddy nung sa Load Plus. Ayan, Load Plus pa lang yung na-avail namin ngayon. Ang paglan, labi ko. Pero binayaran ko na din yung load bar para kukontakin na lang kami tapos ikakabit. Kasi every time na pumupunta kami dyan, hindi available yung. Kulit kasi sinabi ko na nung isang punta namin na bayaran na. Nagpa-order lang siya. Tapos hindi naman nata nag-iwan ng contact number or nakalimutan din siya na tawagan na nandun na yung order niya. Pero syempre pa-prioritize kasi yung mga nagbayad, diba? Hindi naman siya nagbayad. So ayun, binigay sa iba. Kaya ngayon binayaran ko na para tatawagan na lang kami. Nilagyan pala ng guys, harang, yung blue na bakal. Para siguro walang maligo. Kasi makulit ang mga Manubo. Ayan, may nakalagay. The Manila Bay is declared to be a no swimming zone to give way to its rehabilitation. Galing, no? Uy, saan yun? Sa kabila? Kagulak naman. Nakat ako ng puti. We're home guys. Kain tayo. Ayan, 1:15 PM. Ayan, nagluto si auntie ng chicken, pork and chicken na sinabawan, may asim na may pechay. Ayan, tapos yung breakfast kanina. Ayan. Tapos binigyan ako ni Papa ng toge. Kain tayo. Tawan-tawan naman si Daddy sa Abracadabro. Ano gawa mo dyan? Uy! What? Tumigil ka. Babanatan kita. Dito ka lang. Kinukuha niya yung yung frog. Yan. Lagot, sisirain yan. Dali. Sige. Nasabihin mo si Froggy. Si Kermit. Colors. May nagtatanong pala sa sa collection mo daw ng shoes, Daddy. Ayan Wala, isang klase lang yan. Puro Jordan 1. Puro Jordan 1 ba yun? Ayan, wait lang. Tingnan natin, guys. May nag-request kasi niya. Patingin daw. Hindi naman yan lahat kay Daddy. Meron akong shoes dyan. So, ayan. Malikabok na nga eh. Ngayon niya lang aayusin kasi. Kasi iba vlog. Binubunot ng mga aso. Yung mga medyas namin binubunot ng mga aso. Kaya minsan isa na lang yung medyas namin. Yung gano'n. Anyway. So eto guys is nabili namin sa SNR. 1, 2, 3, 4, 5, 6 layer na shoes shell. Sabang ko yung tawag. So ayun sa top. Wala namang nakalagay kundi yung namin ni Daddy. Doc Martens. Ayan. Nung mag-sale sa BGC, talagang pinapunta ko dun si Daddy. Makabili lang ng Doc Martens. Meron din si Chris, kaso, ayun, ang bilis kinaliitan. Kaya, hindi ko muna masyado binibilan niya ng sapatos niya. Malikabok ko. So, ayan, sa second layer.
andito po yung ating, ano ba to? Power. Supply. Uninterrupted power supply. So, yun. Na meron dalawang books. Tapos, sa gilid is yung aking dalawang shoes. Same lang sila ng Air Mac. style or ano ba tawag doon? Model. So, isang parang pink na nagpa-purple. Ayan. Tapos, yung isa is black. Hindi ko masyado sinusuot. Wala lang. Naalikabukan lang palinis ko nga minsan. Tapos, ito yung ano, yung nabili ko sa Japan. Ayan, ginamit ko to sa Taiwan naman. Mag-Taiwan kami. So, ito mura lang to sa ano, sa Japan. Siguro nasa 700 lang. 1,500 pesos. So, ayan. Mga sapatos na ni Daddy, nasa lalim. Puro Jordan. Ito, Jordan, ano to? One. Jordan OG. 1. Tapos, This is made in Taiwan. Hindi. From Taiwan. From galing, Taiwan, pero ayun. Vietnam pa rin. yung sa Taiwan din namin nabili. Ito. Ganun din. OG pero... Galing sa Cartimar. pero. It's Class A yan. You can't tell the Class A. difference. Kasi ito lang ang nag-giveaway. Ito yung dati niyang logo. Whereas dito naman, this one is Air talaga. Okay. So, pangharabas. Ayan. And this is Jordan Max. Max na. Air Max. Max Mental Candy. Lagi. Ito OG. Ano naman siya? Black gold na ano. Philadelphia ata to. I think it's Philadelphia. Kasi, yeah. There's a map of Philadelphia there. Ay, talaga? Oh, yeah. Ang galing naman yun. May details talaga na ano. Yan kung bakit siya tinawag na Philly. Yung katulad kay Mami. This one. Ito rin yung variation. Adidas? Ay, Nike pa rin. Oh. Nike. Yes, So, eto Nike din ba to? Yes. Okay. Tapos ito yung mga old na namin na shoes. Adidas Yahtzee. Yahtzee. Ah, Easy. Yahtzee yan. Yahtzee. Yung kay Kanye West. So, ayan. Tingnan nyo naman yung kulay. Hindi na siya white. Putim na siya. Yeah. Don't buy white sneakers. Tapos ito, Vans. Vans. Yung malikabok guys eh. Pero, ayun nga may ano, nag-request. Sige. Tapos yun, Air Max. Air Mac. Old na rin yan eh. Hindi mo Old sinusuot eh. Nusot yan oy. Tapos may isa pa niyan green. Yung pang gym namin ni Daddy. Kasi binigay ko na sa ano, sa uncle ko. Hindi, na ano lang yung ano. Tuklap. So, binigay ko sa uncle ko. Pinaayos niya na lang. Yung pinaka, yung dito niya parang natuklap lang. Ito, Pero sobrang okay pa nun. like, itong gray part, natanggal. Oh, yun nga. Binigay ko na lang. Then, sa next Adugas. layer. Dito na in love si Mami. Sa adugas ko. Ayun, yan kasi. Hindi yung ganun. Pero ito yung, ganito talaga yung ano, Oo. super white. Ayan, yun lagi yung sinusuot nung first time na mag-meet ka. Hindi, pala second time na yun. Kasi first time tayo mag-meet is naka-ano ka nun eh. Naka-uniform kaya ata nun. Diba? Naka-white polo. Naka-white long sleeve ka, black pants, tapos black shoes, diba? Waiter eh. Tanda ko. Waiter ka ba nun? Waiter, bartender. Saan ka nagtatrabaho nun? Sa club. So, yun yung first time ko Sa country club lang ba? Muna. First time ko siyang gamit. Anyway, let's continue guys. So, Adidas. Tapos ito, Converse na red. Tapos, ito sa akin na to. Ayan, yung Vans naman. Lahat kami meron nito. Ako, si Daddy, tsaka si Chris. Kasi yung kay Chris, as usual, na nakalakihan na kaya binigay ko na sa mga pamangkin kong babae. Tapos ito yung ever favorite ko naman guys sa lahat ng shoes ko. Kasi sobrang komportable niya. As in, pangharabas, yung pangmadalian. Tapos ang luwang ng, alam mo yun? Luwang ng loob. So makakagalaw yung or makakahinga yung paa mo. Pwede magbago So, yung mga daliri mo. Oo. So, ayun. Gusto ko rin itong pinang-gym. And then, sa last, Yung, sa bottom is, ito, I don't know what this is. Reebok or hindi, Skechers to. Skechers ba? Ayan, Skechers. Grabe naman alikabok ko. Yeah. Kitang-kita sa ano, di ba? Hairball. May mga fur nilang mga aso. Tapos naman mga medyas namin, no? Di ba? Ang daming fur colors. Kasi tinatangay nila yan eh. Ayan. Tapos, eto yung
Ano to? Skechers din yan. Skechers ba to? Oo. Ano? Tanggal yung ano. Pero ano to eh, yung merong Steel toe. steel toe yan eh. Yeah, you see Yung the bigat. logo there. Ayun nga. Skechers. Skechers na steel toe. Tapos eto is Adidas. Adidas ba to? Hindi. Astro Ride eh. Reebok o Asics. Mabasta. So, ayan. And then dito, ano to? Ay, ito yung sapatos ko. Ay, tsinelas na ano guys. Baka merong, ano sa inyo, gustong bumili nito. Kasi, maliit sa akin eh. Yung kasabayan to ng mga binili kong shoes sa kapatid ko. So, ito siya. Ayan, yung, ayan, Nike. Size 5. So, magkano bili ko nito? 3,000 plus ata. So, bigay ko na lang ng ano. Pwede, kay 2,500. Diba? Naka 1,000 off na kayo. Sa mga gusto lang PM nyo ako. Isang beses ko lang siya ginamit. Ayan o. Kasi hindi nagkasya. No, hindi komportable yung pa ako. Kaya, ayan. Naka-back siya. Tapos, ayan, yung, ewan ko saan ko ito nabili. Pipitsugi lang yun. Pero gustong gusto ko din. Rusty Lopez naman pala siya. Ayan. Shoes ko. So, ayun lang. Sa ilalim, yung pinakaunang ano ni Daddy. Boots. Doc Martens na super alikabok din. So, ayun na yun guys. Yung shoe collection ni Daddy. Jordan. Diba? Yan lang. Air 39. Doon na ulit si yung. Try natin. Ay! Pero mabait ito. Dito nangangasab na katulad ni Groot na kapag may ganyan guys na nilalaro or kinakain. Inagaw mo. Sasakyon maling kayo. Hindi. Tapos biglaw sinakmalin. Ay, pagkagawa ko sa iyo. Oo. Mabait naman siya. Kinin. Ah! Akin yan! Akin to eh! Si Froggy ko to eh! Akin to! Akin to yung! Wala talaga. Naghahanap pa siya ng grip niya eh. Akin to! Akin to! Sige na. Ano po ito yung paano yung Froggy? Yung mata oh. Luwan. Nalaluwa na nga. Alawa. Hey! Joke lang. So, hello guys. Magandang hapon. Kakaalis lang ni Daddy. Para sunduin si Chris. Ayun. Pakakain namin is hindi na kami ulit umalis. Kasi dapat may isang pick up pa kami. Kaso sabi ko sa Thursday na lang gawa ng i-review ko si Chris. So, pag pinush ko pa yung isang pick up namin, papagod na ako niyan. Pagdating baka hindi ko na masikaso yung anak ko para reviewin. So, syempre, yung anak lang muna, diba? So, sa Thursday na lang siguro yung yung pick up na isa. Kaya, yun. Pero nakapag nag-edit na muna ako ng vlog para pagdating niya is pakakain niya, dire-diretso yung na kami, review na kami. So, hanggang na lang sila hanggang katapusan na lang. March 30, graduation na nila. So, yun, magandang hapon. Napakapal ko talaga yung kilay ko kanina. Pero, ayan mo na. Tsura naman ito ni Daddy. Yung. Napagod ka kangasab sa eh. Yung mata. Luwa na. Luwa-luwa na yung Ayan. Dito na si Chris. Nagre-review na siya. Kaso, gutom na daw. Hindi ko napansin na 6 na po na. Let's go di. Kaya na muna kami guys. Dinner. Bago ituloy ang pagre-review. Si Groot. Pasok mo na si Groot. Ayan na pa sila guys actually. Ay! Diyan ka lang. Diyan ka lang. Kung tatawid dito, diyan ka lang. Ay! Kasasabi ko lang. Ayan, si Daddy pinag-earphone ko para hindi ma-distract si Chris habang nag-review. So, ayun guys. Mag-good night na rin ako. Nakapag-dinner na kami. Yung inulam namin kanina, yun din ang
inulam namin ngayon. So, para ubos-ubos yung mga ulam, diba? So, ayun. Mag-good night na nga ako para ma-edit ko na siya. Masama ko na siya sa ini-edit ko today para ma-upload ko na rin. So, good night guys. See you bukas.